Dito sa Pasay, ako ang kauna-unahang nagtinda ng beef wonton noodles sa kalsada. Kadalasan sa restaurant nyo lang matitikman yung ganyang lasa, sir. Meron na tayo ngayon sa kanto kay Boss Lakay. Matitikman nyo na ang lasang restaurant. Ganun talaga yung serving nyo, sir. Kasi ang main target ko dyan, mabubusog yung customer ko, makakamura at panalo sa lasa. Ang kita ko lang naman dyan, mostly mga 20 pesos lang. Dati, 2 piraso lang ang dumpling na nilalagay ko. Dahil sa dami ng tao na tumatangkilik, dinagdagan ko ng 3 kasi kahit nabawasan yung kita ko, pag dumadami ang kumakain, pag naiipon, lumalaki rin. Sa halagang 120 pesos yung sir, makakatikim na kayo ng nag-uumapaw na wonton. Pang good for 2 talaga yung overload ko. Dahil sa sobrang ang apaw ng paninda ko, sir, sa wonton overload natin, halos konti na lang yung sabaw ko. Mas maraming laman talaga. Hindi ito nakikita lang sa vlog. Talagang tignan nyo para ma-experience nyo kung ano talaga ang wonton ni Boss Lakay. Pag matikman nyo yung lasa ng wonton soup ko, sir, kakaiba sa mga wontonan kahit saan ka pumunta. Kasi ito, in-experiment ko to, pinag-aralan ko ng ilang buwan bago ko nabuo yung tamang lasa. Kaya kahit nasa kalsada lang tong wontonan ko, babalik-balikan nyo pa rin yan. Kasi authentic yung lasa talaga. Masarap na, marami pa. Busog na busog talaga kayo dito sa wontonan ni Boss Lakay. Yung iba kasi ginagamit kadalasan baboy. Yung ginagamit ko po na wonton ay galing po sa karne ng manok. Yung sabaw po natin, solid po siya na baka lang, wala nang ibang halo. Kaya sa mga kababayan kong Muslim, mga kapatid nating Muslim, welcome kayo dito sa Boss Lakay Wontonan. Yung beef namin, malambot yan, malasa kasi pinapakuluan ko yan ng almost 3 hours yan sa mahinang apoy. Sa dimsum natin, meron tayong siomai worth of 13 pesos lang bawat isa. Siguradong panalo yung kasi walang harina yun. Hindi ginawa sa nilublob na harina. Talagang karne talaga siya. Medyo mahal man pero sulit talaga. Meron din tayong wonton na noodles, 70 pesos. May 3 wonton, umaapaw na noodles, umaapaw na sabaw, saka gulay. Overload naman natin, meron din 3 wonton, umaapaw na noodles, karne at saka gulay. Sa pares naman natin, ganun din sir. Meron din gulay, may laman ng baka, saka sabaw din na unlimited din, sir. Dati kasi, kusinero ako sa Chinese restaurant. Sa araw-araw na ginagawa, hanggang sa nanawa na rin akong maging empleyado. At dati rin akong ng ibang bansa sa Malaysia. Naging chef din ako dun sa mga Japanese restaurant naman. Kaya, nung time na nanawa na ako maging empleyado, nag-ipon lang ako ng nag-ipon. Hanggang sa nakuha ko yung tamang punan ko, dun ako nagsimula. Kung nag-start ako, nakakaubos lang talaga ako ng 5 kilos lang na egg noodles. Katumbas lang noon, nasa 30 orders lang. Pero ngayon, kita nyo naman, talagang dinadagsa na tayo ngayon. Pinagkakalat kasi na masarap, sir, kaya dinadayo tayo eh. Ako si Jonathan Bailon, may-ari ng Boss Lakay Wontonan, dating kusinero sa Chinese at saka sa Japanese restaurant. Tumigil na ako magtrabaho kasi sumugal ako nagnegosyo, nag-ipon lang ako para may pangpunan. Naisipan ko dahil parang very common na kasi yung puro pares sa nakikita eh. Binago ko lang yung produkto para mas maiba naman. Meron tayong wonton, saka pares, saka siomai, lahat po yun, sariling gawa ko. Yung sa wonton natin, sa regular worth of 70 pesos, meron po siyang 3 wonton, may egg noodles siya, meron siyang cabbage, at saka spring onion. Tapos sa overload natin, sa halagang 120, meron siyang egg noodles, 3 wonton, at saka laman ng baka. Sa isang araw, nakakaubos ako ng 30 kilos na egg noodles. Patumbas doon, nasa 10 timba na sabaw. Sa karne, nasa 22 kilos siya, sir. Bukod po yung siomai. Sa siomai, nakaka 300 pieces.
Mahilig lang ako mag-invento ng pagkain. Kaya yun na rin ang pinasok kong negosyo. Masaya na kailangan lang talaga sipag, sakripisyo kasi kadalasan talaga kalaban niya puyat. Pero lahat naman okay lang kasi nakikita naman natin yung nagiging output ng negosyo. Siguro sa dedikasyon ko lang kasi mahilig lang talaga ako magluto. Para sa mga aspirant na magiging gustong magnegosyo, kailangan nyo talagang magsakripisyo, mag-ipon, tiwala sa sarili, saka disiplina sa sarili para makakuha natin yung gusto natin. Matatagpuan ang wantonan ni Boss Lakay sa Arrais Avenue, tapat ng PTT gas station bago papuntang Pasay Cockpit. Ang mga nagnanais na pumunta dito para kumain, medyo haba-habaan nyo lang yung pasensya nyo kasi limited lang yung space natin, hindi nauubos yung pila dito. Puro take out ang karamihan order dito, bihira lang yung dining kasi yung space natin talagang sobrang maliit talaga. Food cart lang talaga yung dala ko. Maraming salamat sa mga patuloy na tumatangkilik sa produkto ko. Sana patuloy pa rin kayong bumabalik para sa mga nais pumunta dito para kumain. Open po tayo 7 PM onwards. Monday to Sunday na po tayo. Wala na pong day off na Monday.